Alright, guys, sa, ano, sa mga naghahanap po ng beachfront property, ito po, perfect para po sa inyo. Ano, so, makikita nyo guys, ito yung ano, yung overlooking niya. Ano, so, nandito ako sa tabing dagat ngayon, nasa may pinakadagat, low, high tide po ngayon. So, ito pong property na to ay may tatlong title, ano, pero ito po ay iisa lang may ari at ito po ay may 4 hectares. Ano. So, ang price po nito dati is 350 na meron po ng changes po si owner. Ayan po, pinap binibigay po niya ng 370 ngayon ano, per square meter sa apat po na uh, hektarya na may tatlong titulo. Ano, pero pwede po itong bilhin ng tig 2 hectares. Ano, ikakat natin para yung dalawang ano po, uh, bibili. Meron po silang beachfront parehas. Ano, dyan po makikita ninyo. So, dito guys, pasok po dito ang sasakyan. Ano, pasok po itong four wheels. Ayan po, may source of water, source of electricity. Ayan, two hours away from downtown, six hours from Manila. Ano, to Kalawag, Quezon. Ayan po, may mga kasama po itong um, ano na rin po dito, may mga buildings na rin po kasama dito. Ano, may ongoing po sila dito pinapagawa na bahay. eh papakikita, makikita nyo po sa pag sa video na to maya, maya, ano may, may po two, two story building po na pwedeng parentahan hanggang ngayon guys ay ongoing pa rin po siya ano so itong property na to binebenta rin po ito pero ibang price po it's 350 lang po ano pero pwede po ay mag-inquire regarding that property ano it's 4.8 hectares po yung katabi na yan sa 350 peso per square meters ano so ayun po and ayun uh ito po kasama po may mga fish pond po siya ano makikita nyo, may mga building dito ayun po pwede pong gawin function hall yung isang yon may fish pond po na maliit dito pwede kayong magpalagay dito ng mga tilapia then fishing po ano so ayun po grilling house po yan pwede diyan mag-grill ng ng ano ng mga mahuhuli yung isda ito po nandito po sa kinatatayuan ko ito ay to stories na ni pa po ano so ayun po baba tayo papakita ko sa inyo guys yung loob nitong uh, two story na rin house na to, na may three bedroom po ano so kasama po ito sa mabibili ninyo ayan po ito po yung loob yan po yung rooms po niya dito sa baba isa dalawa sa taas mayroon din po itong uh, CR dito sa baba na dalawa at meron din pong kitchen ano nakatiles na rin po yung kitchen yung makikita niyo diyan so ito po meron pong toilet bowl may toilet ayan dalawa po yan And ayun po, aside from that guys, ano, uh, mayroon nga po itong, ang title po pala nito ay Clowa Matured Clowa. Ano, ibig sabihin guys, over 10 years, pwede na pong i-transfer, ano, sa mga gusto pong bumili, ayan, para po sa inyo ito. So, labas po tayo, ayan, punta tayo sa ibang mga, uh, pwede pa nating itur, tour ko kayo guys, ano, sorry, po. So, ayun guys, makikita nyo mga, mga nipa house kasama po yan. Mga yan, yun po, pwede, nandyan po, overlooking po dyan yung dagat. Ano makikita niyo walking distance lang kasama sa property. Ayan po, may mga ano na rin po sila dito. ah, uh, Doon po sa taas na yun, meron din po dong Nipa House. Ano, ang alam ko, two bedrooms din po yun. Ayan, actually guys, ngayon may pinaparentahan din po ito nila. Ano, so, so gusto mag-beach, pwede kayo mag-rent dito. Ayan, pwede kayong mag-overnight. Ayan po. So, ito po yung labas ng bahay. Ayan po. So, ayan po yung pinapagawa nilang building. Ano? Ayan po, two stories po yan. Ongoing pa rin po hanggang ngayon yung construction niya. So, may mga CR din po sa taas. Ano? Pwede nyo tirahan ng may-ari, pwede nyo pong iparenta, pwede nyo gawing transient, pwede nyo gawing hotel, depende po sa inyo. Ano? So, so, ito po yung second floor nung pinapagawa nilang two storage na bahay. Ano? So, ito po yung view niya. So, pwede nyo pong ipalinis yung area na yan para makita nyo po yung ah uh, ta ano beach ano so pwede nyo patanggal yung mga pulo na inyo makikita niyo guys yung mga niyog na mumunga po ano kumikita rin rin po kayong kumita dito or ah uh, kung wala man mga visitors pwede niyo pa rin po mabawi yung pinagbilhan ninyo kasi may mga ano naman po may mga niyog na pwede niyo ipa-copra ano or pe harvest ayan po diyan po makikita niyo may nipa house din diyan pwede kayo mag-fishing diyan ano so pwede niyo ang kasama yan may fish po diyan sa gilid nung nipa house so nasa gitna po yung nipa house. then diyan po yung grilling house So, ayan po. Ano ito po? Pwede kayo dito mag-reel. Ayan po. Pwede rin yung tulugan yung taas. Ito po. Pwede si dito, dito mag-reel. Ano? Tapos, ang nasa paligid po niya yung fish pan habang malapit kayo sa tabi ng dagat. Ano? Pwede kayo maglagay dyan ng tilapia. Ayun, guys. Makikita nyo yung kubo na yan. Ayan. Pwede rin po yung rentahan. Ano? So, ito po yung Ayan po yung building na yan, ano yung pinapagawa. So, ayan po, ito po yung mga overview niya. Andiyan po yung nipa house, ayan po yung pinuntahan natin kanina. And dito po, ito po yung labas niya. Andiyan lang po makikita niyo yan, nakikita niyo yan po yung ah uh, pinakaganda ano. So, napakaganda ng location. Ayan, makikita nyo ito po yung paligid niya. Kasama rin po yung bahay na yan. Makikita ninyo, bali dyan po nakatira yung nagbabantay. Ayan po. Pero pag nabili ninyo, pwede naman po kayo mag-usap kung ipababantayan nyo sa kanila or aalis po sila. Ano? So, ayan po, ito po yung pinakang kalsada niya. Makikita nyo guys, ano, yan po papunta doon yung sa, bara sa, ano, sa barangay road. Papasok doon, didiretsohin nyo lang yan. So ayun nga po ano, ngayon po may magrerenta. Ayun po makikita niyo napakaliit po ng sasakyan nila mababa pero nakapasok po yung four wheels ano. Ayun kasi meron po silang uh, bisita ngayon. Mag ano po sila magre-rent po, sila mag overnight sila dito ano. So ayun po sa mga gusto guys, mag-inquire, message lang po kayo sa ating Facebook account. Ayun, uh, Melvin Ambas and check niyo lang po yung ating FB account ano. Maraming salamat.